Resort sa Binmalay, Pangasinan. Wow! Para ihatid ang sorpresa sa tatlong pamangkin ni Ma'am Catherine Gabut na sina NJ, Kong at si King. So ano pang hinihintay nyo guys? Tara na at samahan nyo kami at ating tunghayan ang kanilang magiging reaction sa pasorpresa ng kanya nilang tita. So ano pang hinihintay guys? Arat na! Ginagawa mo. Lahat kami na.
Wala po. Wala po. Happy birthday belated. Happy birthday to my three pamangkin. Yan po yung aking mga pamangkin, mga kawansan. Yan po ang aking hipag. Yan po ang aking brothers. Yan. Ma'am, sige na po, sama po kayo. Ganda-ganda. Yan. Surprise gift po yan mga madam. Wala pong nakakaalam kahit brother ko or kahit sa in-laws ko or mga asawa. Kahit yung asawa ko, wala pong nakakaalam. Yan. May masasabi ka ba mga madam? Ako natin ituloy sa ito sa loob. Oh, Maxine! Mama! Lang daw, yeah. Thank you, ma'am. Ma'am Emily, maraming salamat, ma'am Emily. Ayan, tawagan na kita mamaya, ma'am Emily. Yung grupo ko. Birthday party ni MJ Kong at si King. So, ayan, invite na po celebrate natin dito sa labas. Dito po tayo sa harap. Years later. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, sabi na rin pa yung kandila. Wishes muna ninyong tatlo. Kung tapos nang mag-wish, pwede nang hipan yung kandila. Malakas! Ayan, kaya mo yan! Kaya mo yan! Yan! Higod naman si Kuya. Ayan. So, bago ko po ibigay ang mga mensahe nung nagpa-surprise, pwede munang si Lola muna. Lola, pahingi po ako ng message para sa mga apo ninyo. Mami, birthday message po. Si ano naman po, si Ay, Mami, hindi raw po narinig. Paulit daw po. Happy birthday, tatlong apo po. Ayan. Si Mami at si Daddy naman higit sa kanito. Mami and Daddy po. Mami, surprise. Ano tawag dito? Surprise? Thank you so much sa pa-surprise sa mga anak ko. Naku, happy birthday ulit. Sana mag-enjoy tayo magdamag dito. Hello. Hello. Salamat at saya ng pa-surprise mo sa anak ko. Kumon talaga garya. DJ, Kung, King. Kumon masaya kay saya ng pan-surprise si kayo. Salamat at si kayo namin na pamilya. Tawad dito namin. Kumon mandudumog kayo, mabibigat kayo. Napuas.
gustong masaya tayo kumulamin. Salamat sa birthday, happy birthday delivery. Kahit malayo, pumunta sila dito. Maraming salamat sa inyo. Ingat po tayo lahat. And salamat po, sir. And then si Ma'am naman, Ma'am Catherine, or sino pa po ang gustong magbigay ng birthday message? Kuya, ikaw? Happy birthday. Hindi ka magdidig. And thank you, Kuya. Ma'am Catherine, halika na po. Jay, happy birthday. King, happy birthday. Di ako kasi nakapunta nung birthday nyo. Kaya sana maano yung birthday nyo. Konting gift ko lang to para sa inyo. At salamat kay brother ko, kay Kuya Noel, kay Ate Mars, salamat sa lahat ng binigay nyo noon simula nung ako'y nag-asawa. Sana itong binigay kong simpleng regalo, sana mapasaya ko kayo. Maraming salamat Ate Mars, and to my brothers, maraming salamat Kuya Noel. Ayan. At sa lahat ng aking mga pamilya, salamat ya balbalagod si kayong amin. Aray pamilya, nanay ko, brother ko, sister ko, kari kakaanakan ko, tan ay asawa. Aray, siyempre, kaanakan, bilabadla. Aray, anak ko, yung mga anak ko, yung mga kasama ko, maraming salamat sa inyo. At sa surprise gift delivery, yan. Maraming salamat, ma'am. Medyo nahirapan tayong dalawa. Pasensya ka. Ayaw kong sagutin yung message mo. Talagang mababasa ng asawa ko, di ba? Talagang surprise, di ba? At kay ma'am, nasa-Singapore si ma'am, siya ang contact ko, Hong Kong. Ate Mars kasi yung contact ko, yung manager nila sa Hong Kong. Organizer niya ito. Tapos sabi ko, ma'am, huwag nila akong tawagan. Kahit sino sa inyo, ayaw kong sagutin. Ako ang tatawag sa inyo. Kasi sinat, hindi rin pwedeng Kasi pag nag-message sila, mababasa nila. Talagang surprise. Maraming salamat. At kay Ma'am Emily, maraming salamat, ma'am. Yan, sana makasaya ko yung mga pamangkin ko. Happy birthday, MJ. Kung at Kim, yan. Happy birthday. Happy birthday sa inyong tatlo mga pamangkin. Magpakabait. Saka mag-aral na mabuti. And thank you po. So, message po para kay tita lang na nagpa-surprise sa inyo. Ikaw na lang, in behalf of sa dalawang kapatid mo. Thank you po sa pagpunta sa birthday namin. So, tita pa, thank you po sa surprises. Susunod po ulit. Thank you po, tita ka. Masarap po ng pumunta. Ay, as on TikTok. Sige po naman siya. Kanta ka daw po. So ayan, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Mylene Palabay, we wish you MJ, King and Kong. We wish you all the best at sana hindi pa ito yung huli na pagkikita natin. For sure, masusundan pa itong pa-surprise ni Ma'am Cathy para sa inyo. We wish you all the best at sana lagi kayong malusog, malakas ang pangangatawan, at sana ilayo sa anumang kapahamakan. So ayan guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin palagi. So tandaan po lagi guys, every gising is a blessing. God bless everyone. Thank you. Kayong kapantay, mahal kong tatay, mahal kong nanay.
Ma'am Cathy, sige, sa baba.